Na kung Tagbilaran ron kay mudong ko og smart kaya magpailis ko sa akong SIM kay I don't know, wala mo signal. I'm riding a series bus. Ito bitong big biyahe going to the airport Tanglao. Hindi siya tumigan, so kanya kong isakyan. Welcome to my vlog. And for today's vlog, na kung Tagbilaran ron kay mudong ko og smart kaya magpailis ko sa akong SIM kay I don't know, wala mo signal. Yeah, punan ako sa mangga ron. Yes, init kayo. Isa naman. Tapos should I scare nagbigyan dito dapat. So padung na ta sa kanan pa kaya ta milhan. Iyo. Forward. Padung sa smart store, I don't know. Open baron. It's already 11:29. I don't know, open. That's Ambassador's Arcade. So kinamalasan kay taron kay dili available ang SIM replacement sa smart, so ay nako, doon na lang ko kay CM. Enough ko itanawan dito. Yeah. Guys, CM guys, pero galinya pa mi. Galinya pa do. Galinya gihapon mi. Ay nako. So wait ang makasod. So mo na ni nahitabo sa Tagbilaran karon. Oh. Guys, nata sa pinakataas nga portion sa ICM. Kapila ni nga floor pero close to the dito. Close good kayo. Mingaw kayo dire. Doon sa tag-thinking post. Guys, wala akong napala gyud diri sa Bilaran. Wala gyud. Hey, sayang ko sa complete. Muli na lang ko kalapi oy. See ya. So guys, that's it for this video, and don't forget to subscribe and see you on my next vlog. Bye.